Makadwa yung anong tipagayon nyo, Auntie Jor, Jocelyn Oblero Ramirez. Kat tintay adalin isa, may papanlata iti Ilocano lesson kan when learning Ilocano. Now we're going to talk about Ilocano synonyms. Yung magkaparehas ang meaning. Before we start, pakiclick nyo na rin yung subscribe, pakilike and share na din po. Okay, so synonyms. Number 1, adayo. So, ang synonym niya or meaning niya is nawatiwa. Talagang nawatiwat or atidog adalan. Nawatiwat. Sobrang malayong lakbayin. Nawatiwat. Adayo. Malayo. Okay. So, yung synonym naman ng napintas. Nalibnos. Lovely. So, napintas is beautiful. Maganda ang kanyang itsura. Makaay-ayo. Yan. Kaaya-aya. Makaay-ayo. Naalas, nalaad, o nagmadi, naalas, nagmadi, or dakes. So, naalas, pangit, masama, yan. Madi. Madi means it cannot be. Palso. Madi. And number 5, saan. Saan means madi. Hindi pwede. Saan mabalin? Hindi pwede. Next, natamnay. Ang synonym niya o kaparehas niya is nalabay. Walang lasa. Tasteless. Nasalunat. Nasalunat. Healthy. O yan. Nakaragkan. Yan ang synonym niya. Dakkel. Natayag. Kasi dakkel pertaining to height. Dakkel, natayag. Tall. Basit. Basit or pandek. No? Maliit. Synonym naman ng naangot is nabangsit. Mabaho. Masamang amoy. Yung natal na. Tahimik. Nalinak. Nalinak is calm. Like the beach. Pag pag sinabing nalinak, hindi siya maalon. Yung maganda. Nalinak. Yan. Tahimik lang siya. Natal na. So, natal na and nalinak is synonym words. Nadawal. Nadawal. So, nadawal is, for example, the beach. Pag nadawal, big waves. Nadawal siya, nadawal. Nauyong, narungsot, harsh. Kung sa wave naman, nadawal, nadalag, big waves. Okay? Next is, nalabasit, nalabaga. That is red. Nauyong, narungsot, matapang. Natangsit or nakuspad is matapang din. Mataas, natangsit. Mayabang, mayabang, natangsit. Mayabang, matapang. So, next, pasikat. Paramman. Mayabang din yun. Mayabang. Pasikat, paramman. Mayabang din yun. Ito, nalaing. Nalaing, nasaririt, matalino. Pobre is napanglaw or marigriga. So these are the synonyms of pobre. Napanglaw or marigriga. So okay, so yan muna ang synonyms natin at correct spelling tayo na naman. At saka correct pronunciation. Ado. A-D-U. Hindi ado. Adobo. Kuma. Kadwa ka kuma. Kasama sana kita. Kuma. Ijay. Hindi idyay. Dayjay. Pwede rin yung dijay. Pero yung spelling. Dayjay. Sadyay. Yan. Hindi sadyay. So, ito, this is the correct spelling. Sadyay. Hindi sadyay. Sadino. Standard tayo sadino. Kung sa commonly used, everyday use, bahay use is adinno. Or dinno. Yan. Yan ang ginagamit namin. Pero pag mag-aral ka na rin lang ng Ilocano, yung tama na. Yung tamang Ilocano, yung standard. Kasi ang standard, ginagamit pang formal. TV, radio, newscasting,
Ilocano books, Ilocano Bible, at saka sa drama, Ilocano drama. Hindi kasi pwedeng wrong grammar at saka wrong pronunciation pag sa Ilocano drama. Masisira yung drama pag yung mali. Pero pag yung mga comedy, mga fantasy, mga ganun, pwede mong ipasok yung commonly used words. Pwede yun. Yung pambahay words, pambahay sentences pwede. Pag sa comedy po, tung daytoy, hindi atoy. Dayta, hindi ata. And then, anya. As it is spelled, anya. Hindi mo na pwedeng is lang yun. Katulad yung apple. Pag inislang mo yung is apple. Apple. Pag sinabi mong anya, hindi pwedeng enya. Enya. Hindi rin. Anya. Okay, so that is the difference, no? Okay, so, yan po nagtatapos na naman ang ating lesson. Sana po, may natutunan na naman kayo. At kung meron kayong natutunan, pakisubscribe po. Thank you very much for watching and listening. Bye-bye!